Mo. Karay, ano ba? Bisan asa Well, naglag ba yan? Ano ba? ang baita ko'y sagasa. Abinagyo pamilyado kay mabuhi na. Ano ba? Punta ko'y sagasa. Pamilyado maulitaw pa. Nabinagyod ang mga junior. Penting pasukan. Ago! Magkalamat aron! Ako'y takoy may kasagarang buhaton sa mga batanon. Isang tigulang naning kamo na makakwarta aron lang makabait ako'y nakita sa Bohol sa yung termoso bisan asang suok na'y mukablit bait ako. Uy, ralaman sa digbusuyo para namong mga mayupay ayaw lang mo kabalagan kay naman ni Uy, go na to karek! asang dakita ang bait ako'y Lili ka tingala kay ay bait ako'y isang mag-ulan o maghapon mawalang tugnaw basta na ay bait ako. Meloy.